Sa latest National Mobile Phone Survey ng SWS, lumabas na 51% ng mga Pilipino ay takot o ilag na maglabas ng anumang pahayag kontra sa kasalukuyang administrasyon. Sa 1,555 na adult respondents, 30% ang nagsabing hindi naman mapanganib ang pagsasabi ng mga kritikal na komento laban sa gobyerno, habang 18% ang undecided. Pero ayon kay Pampanga Press Club President Tonet Orejas, walang dapat ikatakot ang taong bayan sa pagpuna sa nakikitang pagkukulang ng pamahalaan. Ang pagbibigay komento ay pagbibigay oportunidad din umano sa pamahalaan na baguhin ang hindi katanggap-tanggap na sistema. Sa kabilang banda, hinimok niya naman ang gobyerno na maging bukas sa kritisismo ng publiko. Mas makabubuti rin umano na isa publiko ng pamahalaan ang mga dokumentong makapagpapanatag sa mamamayan, gaya na lamang ng SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng Pangulo. Dapat ho kasi ipinapakita ito sa publiko para malaman natin kung nagpayaman ba sa pwesto ang isang public official. Matatanda ang naging usapin noong 2020 ang pagbawal ng ombudsman sa mga mamamahayag na silipin ang SALN ni Pangulong Duterte. Hamon ni Orejas sa mga politiko maging bukas sa pagpapakita ng mga dokumento na karapatan ding masilip ng publiko. Sa ganitong pamamaraan, mas magiging kampante ang taong bayan na magbigay opinyon at suhestyon sa administrasyon. Nakapagtataka po kasi na kung wala namang tinatago ang isang tao, ay bakit naman ayaw ipakita ito sa publiko? Samantala, nanawagan naman ng Malacanang na magkaisa ang mga Pilipino lalo na't patuloy na humaharap ang bansa sa krisis na dala ng pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News.